Mahal kita. Hindi totoo yan. Mahal kita. Hindi totoo yan. Mahal nga kita. Hindi totoo yan. Wag ka nang matutulog sa bahay ko, ah. Walang ya ka. Buti pa yung unan ko nilawayan mo. Ang lalaking loyal, may nunal sa itlog. Magagalit ba yung ulo ng isda? Kung ang ulo mo ang sisip-sipin ko? Usapan street food tayo ngayon. Kung ang fishball ay gawa sa fish, ang squid ball ay gawa sa pusit. Shit! Kaya pala masarap ang kikiam. Hindi kaya magagalit ang asawa mo kung ako muna mag-aalaga sa'yo. Real talk. Aanhin mo ang marriage contract. Kung sa iba naman, kumukontak. Nakakapagtaka lang. Siya lang naman yung kumain. Pero bakit ako yung nasarapan? Unang kita nyo pa lang, mahal ka na agad. Niwala ka naman. Lalahanin mo. Ang hali lang ang tapat. Ano mo ba ako? Ano ba talaga tayo? Koy! Bakit hindi mo masabi? Dahil nandiyan ang asawa mo? He's my ex. Ex na nga eh. Yun ang hindi ko maintindihan. Ano pang problema? Nandiyan ang mama ko. O ano ngayon? Ang wrong timing lang kasi. Anong wrong timing sa totoo? Hindi mo kilala si mama. Koy, hindi ka niya magugustuhan. Insultuhin ka lang niya eh. Lalaitin ka lang niya. Lalayitin niya ako? Oo. O lalayitin ka niya? At yun ang hindi mo kaya. Hindi kaya ng pride mo. Hindi kaya ng ego mo na tanga ka. Dahil hindi mo pinili ang kasing galing at kasing talino ng asawa mo. Niinsulto mo ba ako? Hindi kita iniinsulto. Gusto ko lang harapin mo yung totoo. Huwag ka nang magtago sa likod ng nanay mo. Hindi ka na 15. Hindi ka na 25. What does that mean? From this moment, from this moment, moment from this moment, moment from this. Pasensya ka na ha, hindi ko napigilan, nautot ako. Sana lumayo ka na lang. Sana umiwas ka na lang. Maiintindihan ko pa yun. Pero tayo ang lumabas eh. Congratulations.